Bigla ang pagtaas sa kaso ng diarrhea sa Batanes. Iniimbestigahan ng health authorities. Narito ang report. Sumipa ang kaso ng diarrhea sa Batanes. Tatlong individual ang tinamaan noong January 3 na sinundan ng iba pang kaso sa mga sumunod na araw. By January 9, nagtitik-tak, biglang dumami, no? So, yun, medyo na-alarm na kami at yun nga, pinag-refer natin sa hospital. Sa pinakahuling datos ng PHO, 56 ang naitalang pasyente sa Batanes General Hospital. 27 rito ang na-admit, higit 50% ay residente ng Basco. May mga naitalang kaso rin ng diarrhea sa Sabtang Island. Karamihan sa mga tinamaan ay bata. Humingi na ng tulong ang otoridad sa Regional Epidemiology Surveillance Unit na nagsasagawa na ng water analysis sa mga water sources sa kabahayan at water refilling stations. Payo ng health authorities, sakaling nakaranas ng higit sa 3 beses na pagsusuka sa loob ng 24 oras ay magpakonsulta agad sa ospital. Parang IV management na yung gagawin natin dyan kasi mataas ang chances na kapag bawin mo yan sa bahay, mag-persist yung pagsusuka. Maaari namang bigyan ng antibiotic kapag nagdudumi lamang. Pero kapag napabayaan, ang mangyayari na, mag-shutdown yung kidneys niya. At kung mangyayari na yun, even if very conscious ka, wala na tayong magawa. Kundi yun, mag-antay na lang tayo sa eventual death. So hindi talaga maganda, natatangian nila. Panawagan ng health authorities, magpakulo ng inuming tubig habang wala pa ang resulta ng water analysis. Kasama si Norman Raka, IV Hernando, 1 North Central Luzon.